Sige, ubusa yun. Andwara ka ba to da? Sumuda ka man. Ubusa yun. Bay, hindi makinain. Ay, ko na daw. Hindi na, ay naman hindi. Oh, may kutsili. Sige lang. Kagang suksan, body barumi, sunan daw ako. Tolo. Ay, nakita ang butangan pa. Oh, hindi na ka na tripod? Tawag si ano, si Bimbol. Oo. Ay, pag una kumain. Alam mo sa si Bimbol ko na kayo nagtatawag dahil nakalive ako. Rubal na iyo. Maluway ha, malugtok ka, Beng. Sige pa, taas pa. Ano daw ko na? Ito yun. Ano daw ko na? Pabaraka ka? Aba ko, nakakasakay. Nanang! Ha? Manayin tangha diri ko mo. Naren! Naren! Ay, Tita mo. Bahala na ka mo. Ubusan na yun. Oo, ubusan na. Ha? Ah, sige, sige. ay hulog man lang yan pagkagas ng gagawin sa kakdan. Mga bagay na, parang. Ay, sarawa man ito. Ako di ako makasawa. Hi, Sir Jam! Picking the kwan, the mango. Hindi ka masawa sa inyo. Thank you. Hirap-hirap na kakao ng sila. Hindi ka saraga. Pulog sa ano. Hello po. Nice to see you safe and well. Yes, thank you, Sir Jan. Pwede makawait mo dito sa nila. Iban, Nakabutan ni dito sa ay. Hi, Marian. Tadi yan, tita. Oh, may kalit talaga yan nung nakawit ko. Thank you. We're picking the mango like this. Thank you so much, Brandon Quintana. Hi, Brother Brandon. What happened to Sir Fred? I don't know. Eh, Tito, Elmer daw yung tito. Kinagatan niya. What sort of fruit is that? Mango. Sir John, it's mango, Sir John. Mango. Mango. Pusaka, what happened? I don't know what happened.
Ya, di radag man lang ini. Hindi mo na da. Kaso, ano kay pagdaga, grabe sa radag na hinog. Green Mingo, yes po, Sir Jan. Green Mingo. Ay, ko po. Sir Jan, Green Mingo. For tonight. For tonight. Green Mingo for tonight po. Pinahirapan ko sa dire eh. Thank you, Salai. What with ice cream? No, not ice cream. Just mango and salt. Deep it. Hoy, may maalog. Piliwan na lang ang betabe. Tapos na? Pudiyo pa lang yun ho. Daganong kamo dito. Kabataan pa. Dire kumuha ka pa nuno. Dito sa dulo. Lamay yung Balyo ka mo sa dito sa Hindi yung nagkapaligilay pisa. Ginawa ni Janet, ay ni Tantoy, nagsunto kasi si Janet at si Tantoy, kaya mapanako punta niya. Para karaw mo sa decision. Thank you for watching. Thank you for the likes. Yun, masunit. Mango is sweet here. Ah, yes. Different here. It's called, this is called Indian mango, Sir Jan. The call here is Indian mango here. Something like that. Dirit kinaya. Tara, suko ka man. Taban pa? Suko ang Philippines. And there's another one, another tree. Look, oh my God. Tito! Awit ha? Mango is sweet and sour, something like. Duway binda Ay, ah. di po tabi lang. Amanti kan? Ayaw dito naman titong kahit mahulog ka. Hindi kong tao. Ayaw ha. Ayaw naman dati din. Ayaw mo, tita. Adi oh. Marawi ko. Ako ang duwa. Hindi na tayo. Ako ando. Dadi ha. Dire, jadi pa, ang naras sa ako. Tumaon ko na kay tayo. Bang! Dadi ha. Apa? And then, Adi pa ho. Ang masarag sa ako. sarap niya pinapandin niya. Yan. Yan. Iyada ho. Ito ho, napurumpurang niya. Iyada. Baba pa, baba. Yan. Nalilip po ng pano, yun. Yan. Bawa ka diyo. Baba pa. Yan. Oh. Hindi ka ada siring ho mo. Yan. Hindi ka dito sa iyo. Yan. Dadi ha. Ah, yan. Oh, pag-iway. Hulog to ka niya. Ano yan?
Diba, malaki to. Ground. Ah. Sige. Hindi mabalang yan. Oh, putot pa yan. Nakaputo pa oh. Hindi pa makakuha. Hindi makuntab. Hindi pong magtangan. Ay, hi Shannon! We're picking the mango. For tonight. Ay, sorry tita. Rama. Wala. Oh! Normal ha. Oo. Ganun sa kaya ano daw. Okay na kuya? Mike. Where's Mike? Fred is with his wife. Huh? Magkano na yan? Just stopping to say hello. Like I'm busy here. Have a good afternoon. Thank you. Thank you, Sir Fred. I'm going for dinner. So nice to see you laughing and smiling. Thank you, Sir John. Sir, hi, Sir. What the fuck? What the fuck? Fred, I'm in the mood. Hi, Sir Ben. Fred is his wife. Yes, po. Yes, Mike is sleeping. He rests po, Shannon. Thank you for joining. Okay na yan, tita. Thank you, Sir Ben. Okay na yan? Okay na ini. Tapos na lang. Dapat puno niya ang plastic. Dapat puno niya ang plastic. Paga naman. Dapat total may ano, ang kawit baga na ano. Oo. May pangsalo. Sabi ko siya. Ang pangsalo. Oo, kaya ang bagsak yung panasa. Bagsak siya sa sando. May nasakat, pinantikon. Kaya magambunga sa taas, oh. Kaya pag nagbagsak, buka ha. Din na, ano, kawit. Ano, kita na lang din mo, may paligo. Oh. Ate, hindi niya. Dede na lang ko na yan. You're welcome. Look. We go. Ay, nang magkako dito nawara. Yadi ho. Kinuha. Ay, ano ngayon ito? Kang binla. Ay, na. Balubal. Ito. Mango is the dilaw. Huh? Mango is the laude. Akay din ikaw ang mango. Loading, wait. Buffering. Akay, ano, orange ang orange. Akay orange, ano orange? Ako na. Papa na. Charming. Insari ha? Charming. Papa na, insari? O, di Vanessa. Ito pa Ano na pa yan? Tomato eh. Ikaw ba ako iba? Tulo naman. Walang siyo. Bawal maasin. Kapin mo lang. Ibaw ko na. Ito pa ang biyahe. Ama na
tayo ano kami sa may cellphone, tayo ng DR. Yak. Ito na yun, namin nalukot pa, Jis. Isiwan mo. Doon, patubig. Wala na sa lalaki na kalaylay. Sana din to na mati yung. Tita! Pag-isang sabi, dito na kalaylay. Siraw. Makadot-dot ka rin sa udo. May higit pa. Ito na, salamat. Hi, Jess. Thank you, Jen. Bawal na ba? Patangalan ka. Tama, oh. Dili ang babado. Okay lang ba? Okay lang man. Bawal ang Sige na lang, di ako Newton. Sasabihin Newton ba? YouTube. Newton na. Nagpapantis kasi nang kapalutot naman. Kaya kaya nalang ng pag-ibig na lang. Excuse me, very hot. Very hot. You're hungry. Huh? Hungry. Makarinisin siya. Nagato naman ako. Dahil confidence sa ano siya? Ito sa istorya niya. Ganito siya. Parang nga lang. Di ba niya nakaintindi? Hindi niya intindihan niya. Magkano naman okay. Ayun na. Madami sinabi. Paano kung ano? Sinapalayan mo ang burat. Dami sinabi, di mo maintindihan. Okay, I'm okay. Sabihin mo sa sa'yo, tanga man. Okay, yeah. That's very good. Yes, very good. Oh, good daw, good. Thank you, Jess. Thank you. I'm tired. I'm tired. Good morning to you. Very happy. Very. Very happy. Giri-giri. More to pray mo ito. Ay, ito yung salog. Very kasi ito, Ben. Very good. Ano na kasi guys? Para nagatabag man ang kandiday ang mata. Kung makulong mo na ngipon ko, nakakinoon ako. Makulong mo yan. Ulat ko na kami na nagtawag. Ito nagsabi. Very important. Important yung pangalan mo. Ano ba yung guban mo naman? Lubong ka na kayo sa amo? Bata ka. Sino ang bata niya? Kahit mo yun, ikaw pinakabata. Dapat may uban na ako. Ano ba ako sa iyo? Kaya mo daw to, dalawang ticket. Dalawang ticket. Dalawang kaya.
Okay na. Okay na. At sa pasakay. Buwa mangga. Buwa mangga. Hi Dominic, those kids are too young for me. Yes, they're still young. One is my nephew and one is my younger brother. Thank you, Shannon. Thank you, Jess. You need to rest, Shannon. Good morning to you, Dominic. But down. Bunga tubod. Bunga sa mangga sa naguli ka tubod. Niyan. Nagala ang krabang bunga. Ay, makunta ka. Aray mo. Minsan na, ano ni Ikaw nag-istoryahan ka. Sige na, basa ha. Magbasa ka comment. Basa. Huwag na magbasa. Tinakit. Masumpitan. Sumpito? Basa ha. Hello for everyone. Basa ka na tito. Ano naman yung basahan doon? Yun nga. Nakasunod sa nakasurat. Ang comment. Comment. Hello. Hello. Taga mo na na. You don't want to be a couple cougar Shannon. Oh my God. Well, the cute call me. Oy, si Shannon. Say hi, Shannon. Hi, Shannon. Lalaki yo, lalaki me. Amerikana yun. Hi, Amerikana. Hello. American. Shannon. Lalaki. Babae yun. I'm single. To Pinas. Usan ka ni tita na eh. Sorry, Shannon. What the fuck? Dad buds. I don't like muscles. I want a man to keep the warm in the winter and cold in the summer. Something like that. You don't want to be well cute. Okay. Ay daw, ay daw. Ah, malaki. Yeah. Dito sila dito. Sila dito. Ay, tingin ba sa balay? Karamamay? Ito si Sir Mamay. Sir Mamay. Sir Itagri. Mango. Bibili ng mango. Bili mo na ako. Balik pa sa akin. Kanina ang bot lang. I got his Oh, wara. Tas iyo shirt. na. He put his shirt on. Yes. I'm being nice. Yes, po, Shannon. He's my brother. Ay, mga friends mo doon sa Give me bolo. Nano? Eh, bolaw. Bolaw. Ay, bolo. Salamat niya. Ay, balat-balat. Balat. Balat is the mango. Open so... Open. Open ka Open, kami. sesame. Open. Opening flamingo. Iba di malata ka. Open to The window door. the manga. Open the door. Ano lang sabihin mo sa English na pagbalat sa mangga? In English. English. Balat-balat ba? Balat-balat ba? Balat manga. How you say, balat, in English? Yes. Oo.
Peel. Peel. Titaw peel. Sabi ang peel. Peel to mango. Slice. Oy, Slice to mango. Back to inside journey. Oo, tama na. Hindi ko araw kung di mo nakukuha na English mo nga. sa Dirin Dictionary. Nakatabi ko. Ano pa kaya sa Diyos na eh? Balat. Daw. Daw Risa. Na, na ko'y damay. Hindi ka talaga yung ara. Ano komento? Ubal. Ang pagbalikan mga. Ano ako magdamaya? Ikaw lang. Ano? Mango is na slice. Sila, nakanahimik ako din din. Siyempre, slice. Paano mo mabalatan yung ano mo yung slice? Ano tinapay lang yung slice? Oh, Tinapay lang ang in-slice. slice bread lang. Slice bread. Ito. It's nice mango. Polo is the... Sa'yo na yun. Polo is the... Paganda. Durugan yun po natin sa kain. Pagkagura na yun, maubos na. Kami ubal na din. Pagkagura na yun, maubos ang pangipon ko. Sa English na yun, nagtarakdag na yun hayo. Kasi, dire, magtarak na gano'n mag-arak. Ora na, ngayon pa. Dire, magtarak na yung abuti ka pa makasusog. Hindi ka pa makasusog sa tama na English. Pwede na, Batangas na lang. Kaya Batangas na lang. Dire, igit yan. Hindi, mahirap naman na yun. Kahirap mag-English. Sa Batangas ka, dali. Sabi mong dahil, daming bunga. Mula sa puno. Patangin niya ako yun. Sabi na patangin niya sa amin ang isakyan tawag ng bulong. Sabi ko lang isakyan sa bang. Kaya ang kutsilyo. Ay, saday! Sabi ko, ang kutsilyo ay saday na utak. Tig-tig sa patiraw. Tig-tig na warabata. Hi, Sean. Hi, Mike. Hi, my love. Sweet dreams, Mike. Wait. Nice to know. Some of them are really like dad buds. Yes, but yes. Never trade for myself. They are used machete to Katamingo. Yes, machete for a Katamingo. My brother tried to speak English, but I think he's failed. Speak in English, right? Now. Now. Right, yes. Hindi na lang dito. No. No. No speaking English. But no counting. Kasi ka mong isang ngipin na. Wala pa. Plus 8 ba yan? Sa Amerika o negative? Ang time zone. Plus 8 ba negative? Oras. Time zone. Okay. Kasi sa ito, ano yun? Plus 8. Gabi na sana na. Ba din negative eh? Maga. Ay, paagan na sa kanya. Madaling araw na. Gising ba sila? Okay. Thank you, Jess. What do you mean? My brother tried to speak English. You means? Mike said, "Hi, sis." Yeah. Hi, my from Jess. My brother, hello, future brother-in-law. Hello daw, sabi ni Mike. Hello. Sabi ni Mike, hello daw. Hello, Mike. Oh, nanan sabihin mo kan Mike. Mike, this mango. This na... Mike, kain tayo. He trying to speak English, but I think he's failed. So he need to learn to English. Ano ka kan Mike san mangga? Sabi mo na lang, no comment. Mike, ay very mangga. Hindi gusto mo. No comment. He's trying to speak, but I think he's failed. So that's why he need to learn more
spoken in English. Basa-basa nga ako English na ang tanong. Anong tanong na sagot? Sagot ko tanong ko. Sagot mo tanong ko. Anong sagot? Tanong Kuya mo. Musta. We pick the mango for tonight. Yes. Big no mango for tonight. Be very open. Just hungry. Open the door. Open sesame, just a mango. Open sesame. Bukusan mo ang pindo papunta yung kanta dya. Nano sa English to? Alin? Buksan mo ang pinto. Ay, kanta dyan. Open the door. Open the door is the light. Yung kanta dyan in English. Encantado. Wala na. Isip ko na, di ko lang masabi. Es delinquente. Kapag malutong mo na. Delinquente siya. Delinquente sa area. Back to, na. Back to inside to very dilim. Yan ang buhay niya. Tagalog hindi tayo. Birigan. Right? Wala ka pagbutang? Kahit makutugan ng muso, matagal-tudan na yung hirap pati na. Nagbubulwak sa Panyo, para ka rin yan, ang ano, sabi ko si Layla. Layla, watak! Droguan mo. Droguan mo yan, Layla. Panalo si Layla. It's a very good, very bad. Yeah. Back to inside to house. So, gabi na. Lalo sa gabi ang English, sa English. Ang gabi, tonight. Ano ba? Nakasangga. Pwede na ka-Israel. Nani mo na lang kung tanto. Night na na. Ano umaga? Morning. Oh my God. Ayaw ko na kayo nakapit kami yung kaklarify nila kung tawag na daw yun. Dahil pag umaga, di ba, pag may tao? Lalo sa English, saging. Banana. Pag-inom. Pagilaw. Kaligo. Wine, Mrs. Saging. Banana. Pagilaw. Banana. Pagilaw. Kaligo. Assignment ni Nano sa English ang saging. Dinner, pag hinog, saging na hinog. Okay, pagilaw. Paginog. Banana. Sabi sa ama, kaligo nung sabi sa teacher na, no? Maria, siya. Ano sa English ang saging kaligo, ma'am. Sabi, Direktak daw. tinutoklo sa saging. Sino nagturo sa'yo? Banana English sa saging. Sabi mo, Papa. Kaligo ang saging. Banana, pag-inom. Unirit pa. Nakalusot. Pero kagad dito meron gano'n. Mali na tinawa pa. Tapos sabi man, ano sa English ang puno? Sabi, papa na naman sa English ang puno. Sabi, Naga. naga. Sabi, pagturo mo siya, ano sa English ano? Naga, no, tree. Sabi, buwang ka papa, sabi mo. Naga, sabi, tree, pagtulo. Naman. Ang kabuuan sa Hi, Tia! We're going home na. Thank you so much, Tia. We picked the mango for tonight. This is for the guests, the visitors, something like that. Yadi, short. Wala man ako tagos. Oh, dublihan na lang. You pick mango for tonight, but now you're eating them. Yes. We eat some mango. Mango pa more. Yes, mango pa more. Kung gila, pag pumasok ang lagab video,
Rupon, pakade. Sabi yan lang, ba, di kaya, tarak mo! Tarak mo! Paano na? Hindi daw kaya, sabi yan lang. Naming ko for tonight. Ang bakla! Hi, Kuya Mike from Tia. Gawin pa ako ay tike, barali. A nice profile picture, Mike, from JS. Yes, I love the profile picture of Mike. Tonight to... Yes, thank you so much, my love. No, tonight. When you love. Hey, Teo, you old man. Girl from Teo. More fun in the Philippines. Yes, more fun in the Philippines. Say hi. Yan. Very English, no. Nothing. No, nothing. Nothing English, no. Because inside to house. Inside to the house now. Inside night tonight. No. Estrella ko sila kinirog sa da. Yeah. Hello, brother Mike. Ayan. Hello, brother Mike. You tonight to on the way na go home. Back home. Ata na kami. I'm only 19, Kuya Mike. Haha. Really? You're 19? We're going home na. Nothing English daw. English speaking only. Speak English only. Nanan sabihin mo? Hindi ako marunong, gano. Is English only. Speak English only. He tried to speak English, but I think Mike, so English to... Ay, ako ko, marami. hindi ka mas maaram. Hindi din na si ano. Bigyan ako. Sa agto no na. Kay bawal ka mag ano kay hindi natin kita. Ayun ba? Baka nagkaon. Dili wa? Ang pakakakon mo raw daw, nagkaon niya. Sino ko? Do you wish more like society? Merry Christmas. Sino ko? Bang. Ay, may mga kalmo to. Kalmo, pinagata. Kasi nag-aaral na sira sa nagbabarang kagan man yung sira. Ano to, ikakagatan tayo niya. Sabi ka, bukas, bagada. Huwag kayo mag-English eh, kasi siya isa, para English na yan, puro balang football. Tama eh. Dali, ano na ba sa English? Isa, English. Tara na. Mas na? Didi ata idin ko tama. Hoy, kumani ka na. Makato na kami. Bye-bye. Luway lang ka mo. Oo. Guys, mauna kami. Guys, mauna kami. We're going home na. See you tonight. My brother's hili. Gulay. May kabakab doon? A man eat pork at all that bacon. Kuya Mike, I love your inquiring mind. Something like that. Hey! Hello! Bye-bye! Hey! Back to go home! Back to go home! Going back home. Busy! Busy tonight? Yes! Busy tonight? My God. Yeah. Parang mahirap mag-English tayo. Ay, look. Oh my God. Hello, no speaking English. Oh my God.
Halos na. Yeah. What the heck? Tio, you messed up couple weeks ago. Sid just saw your concert and it stopped you. Oh, that's why. Ah. Ah. Kubulo ka na lang. Kasi oh, kaya ko namang nilaban ka pa. Kaso lang may hinahanap ka ba? At kulang pa din kahit refresh my memory. What concert did I see, Kuya Mike? Oh my God. Tia! What the fuck? This is where you almost killed me, the rice field. Yes. Something like that. Oh my God. The rice field. Ngayon, sa baryo, no? Aray, sa Oh, baryo. sa baryo. Mas, sabi, mas brother. Yep, I sa- saw good movie. So, Tia, you're old, older than me, something like that. You're not 19 years old, something like that. It's okay. That's fine. He's fine. You is fine. Everything old. Okay. Oh my. This is my Pag ganyan, Tia, it's okay. We will keep a secret. Old man. ano yun, nagbibigay sa star? Ganyan. Oh, may gift din, didi. Pag magbigay sa star. Oh, super chat, ganon. Super chats. Pag heart, Gifts. malaki. Adi, sa'yo TikTok man yun. Ah, Di pa man yun. ano ang bibigay dyan? Super chat. Nagtulong mo sa iyo. Ha? Oo. Tulong sa mga kapan mo, Si Mike. site mo. Na kiramay, ganyan. Ba na ako nag-ano nang ga? Si Mike. Hindi Nag mo sila yun, i-pray. ha? Makikita niya ang puso mo. Pero di man ang ganda ako nag-ano na. Nagpo-post ako. Pili ka mo talaga yan. Nagpatuloy na. Maburo mo ng dalan dito. Magpatuloy. Ayoko may stress. Ano yung mabasa? Yes, something like that. It's for record. It's young man. I see to you in a short bring fedora with bring flip up. Huh? Yes, I had a fedora once. Fedora?
Hi. Sari-sari. Sari yan? Saday pa man lang. Ay, oo ha. Oo, saday pa man lang. Pwede yung pang ano, itong tawag ito. Oo, sa walang wala. Sa mga panahon na walang wala tayo, pwede na yun. I just got a new one. Wow! Really, Jess? Magkasama tayo ng pista na walang wala talaga. Oo, pista na pista ha. Maski Pasko, wala. Ako, nagkautang ka pa para makatulong laan. Adiin. Dito makakakuan. Sa Tamburabon ba ay kapilihan. Yung kalapan, ha? Yung pinasura mo na bahay. Ay, oo. Para maghanda lang kita eh. Bisita na gabot. Ay, oo. Alam mo na. Oo. Eh, hindi makatang ko. Mararga lang ako. Mm. Masakali mo na kita kay Silmanri. Para lang may panghanda. Kapalan lang mo sa mahay. Ganun talaga. Part of ano ito. Pag naalala ko yung kahirapan natin dati. Grabe. Nakapaluhan ka talaga. Ito lang na, prinang kita ni Kuan. Namururot kita lubi. Nadumduman mo ito. Ni Diponto Chotone. Pagalo na ako sa to. Makaihibi na uya mo na ako kaniya. Nakahibi na ako, nakainagutom ka baga. Oo, Kaya mo, talaga. ay ko. Hindi ko pa muna kita. Yan. Dere, di na kaya mong pagal-pagal lang niyo ngayon. Nada na si Mana iniyo. Hali sa Manila. Binuruntarag ba nga natin. Sige na, pagal-pagal ta. Pag abot wala man ay. Hindi po nga lang si Tony. Going back to sleep. Going back to sleep, everyone. Enjoy the rest of your day. Take care, Cheryl and brother-in-law. Sabi ni Mike, maturog muna ako na siya. Sige, good night. Good night, sleep well. I need to end the live because slow connection over there. Bye-bye. Thank you everyone for joining. I love you, my love. Sleep well, Kuya. See ya, Mike. Thank you, Jess. Thank you, Tio, Shannon. Mike, thank you, my love. Thank you so much. Everyone here. Bye-bye. Bye, Hoss.